Ito pala yung pinikpikan, pero kung makatikim ng gato man, malasa pa rin eh. Sarap. Aha. Hello mga kadyosa! So ang vlog natin ngayon is Pinikpikang Bibe. For today's video, susubukan ulit natin magluto ng isang menu ng mga taga Cordillera. Ito ay ang pinikpikan, pero bago tayo magsimula, bibigyan ko kayo ng history ng menu na ito. Ang pinikpikan ay nagmula sa Ilocano word na pikpik, na ang ibig sabihin ay pagpalo ng paulit-ulit. Ayon sa pag-aaral, ito ay niluluto upang maging mapayapa ang espiritu ng mga sinasamba ng mga tribo ng Mountain Province. Sinasabi din na ito ay isang ritual ng mga tribo na nahaharap sa isang mahirap na desisyon. Ito ay bahagi na ngayon ng karamihan sa mga lokal na menu sa Cordilleras na may ilang mga nagtitinda sa Baguio ng hindi lutong pinikpikan upang maiuwi sa kanilang bahay kung gusto nilang bumili. May vlog na ako nitong pinikpikan, pero this time, ang vlog natin ngayon is Pinikpikang Bibe. Itatry natin kung pwede din gamitin ang meat ng pato o bibi sa pinikpikan. So ano pang hinihintay niyo mga kadyosa? Samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo kung paano yung ginawa namin pag-prepare sa Pinikpikang Bibe. Tara, let's! Pinapalo ng paulit-ulit ang parte ng bibe. Dahil ang nahampas na parte nito ay sinasabing nagpapasarap sa lasa kapag ito ay nailuto na. Pagkatapos hampasin, susunugin ang mga balahibo nito at para ito ay maalis din. Sarap, sayote. Ito pala yung pinikpikan, pero kung makatikim ng gato man, malasa pa rin eh. Sarap. Aha, pinikpikan. Oh, tikman nyo, pinikpikan. Sarap. Sarap. Oh, Soy, ano, gusto mo pa? Oo. Oh, sige. Sarap nga. Nama na, Soy.
So ayan, ang masasabi ko sa menong ito, same lang siya doon sa dating ginawa kong pinikpikan. Tapos yung ginamit ko is native na manok. So same lang yung lasa, malasa, malambot, basta pakukuluan mo siya ng matagal-tagal. So success ang Pinikpikang Bibe. Kaya kung gusto nyo i-try nyo na. Subscribe now